mga boss, nandito na naman po si Boss Lando Explorer na magluluto po tayo ng adobong pusit at piritong isda. Yan po. Iginisa na po natin ang bawang. Yung mga mahilig magluto ng mga adobo, ang ginagamit ko lang po ay itong bawang lang po na papupulahin, tapos ihuhulog po natin yung mga pusit. Ngayong mapula na po siya, ilagay po natin ang pusit. Halo-haloin po muna natin at para siya maluto. Ngayong naigisa na po natin siya, hayaan lang po natin siyang kumulo at magtubig. Huwag na po natin siya lalagyan ng tubig. Suka na lang po ang ating ilalagay. Ngayon po, nagtubig na siya. Ngayon, lagyan po natin siya ng suka. Konti lang para hindi masyado maasim. At hayaan po natin siyang kumulo ng kumulo nang maluto po ang kanyang suka. Okay, bumas ka na din. Ngayong luto na po ang ating adobong pusit. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!